Hello everyone, this is Lisa and I post videos about Five and Talk. And for today's video, I am going to share with you my web camera and noise cancelling headset that I used while conducting online classes. So stay tuned! So this is the camera that I always used while conducting online classes. So this is in Play 1080p. And ito yung box ng camera. Wala siyang manual. Okay? Nung binili ko ito, wala itong manual. So yung price ng web camera na ito siya, 800 pesos. So nabili ko siya. Ayan yung price tag. Hindi siya. So ngayon, i-test natin siya. So actually, hindi na siya testing kasi ginagamit ko naman ito parate. So, gusto ko lang ipakita sa inyo kung ano yung kinalabasan pag ginagamit natin tong camera na ito. So, ano yung magiging result. So, yon. So, eto na yung desktop ko. Tsaka, ito yung camera. Ito yung web camera. So, ngayon, punta tayo sa camera app. Ayan. So, sa nakikita nyo, yan yung resulta or yan yung magiging product kapag ginagamit natin ang camera na ito. So, malinaw naman siya. Diba? So, okay siya for online classes. So, sa halagang 800 pesos, so nakabili ako ng web camera na ginagamit ko ngayon, until now, while conducting online classes. So, yan. So, number 2 would be the headset. So, ito yung noise cancelling headset. So, in Play pa din yung brand. At saka, it only cost 595 pesos. So, nabili ko din siya sa isang shop malapit lamang sa pinagre-rentahan ko or pinag-uupahan ko. Okay? Pero sa ibang shop siya. Hindi siya sa shop na binilhan ko ng camera. So, sa ibang shop siya. So, 595 yung cost ng headset na ito. Okay? So, ito yung box ng headset or ng noise cancelling headset. So, ayan siya. In Play HN620 and clear HD sound noise cancelling headset. So, yan. So, sa likod naman, ito yung tawag nito, yung parang control niya. So, pwede mo siyang i-stop, pwede mo siyang i-mute, increase volume, decrease volume. So, yan siya. So, ito siya. Ayan. Okay, so, meron ditong plus, meaning increased volume, minus, decreased volume, tsaka S, maybe ito yung stop, tsaka yung M is mute. Okay? So, yan. So, malalaman mo siya na nagpa-function siya kasi meron siyang light dito. Okay? Yan. So, ito yung box ng... Oh. So, ito siya. Meron siyang tawag dito, manual. Ayan. Pero hindi ko na to binabasa. Or hindi ko na to nabasa kasi ayaw ko lang basahin. Charot. So, ngayon, iti-test natin siya. Okay? So, para at least na lang malaman nyo kung ano yung magiging resulta pag ginagamit natin yung headset at saka yung web camera. So, ayan, suot ko na yung headset. At ngayon, itatry natin yung volume ng headset na ito. Okay? So, ayan, itatry natin mag-play ng video sa YouTube. Okay, YouTube. Ayan. Let's try natin mag-play ng video. Let's say this one.
keypad. So, ayan. Naririnig nyo ba? So, ito, yung volume ng headset na ito is just nasa 62 pa lang. And I'm not sure if naririnig nyo, pero let's increase it to 100. Ayan. Ayan siya. Sobrang lakas niya talaga. So, it is really good. Okay, so let's try another video. Right. So, ayan siya, 'di ba? Sobrang lakas niya at ang linaw pa ng sound. So, yun lang. Thank you. Maybe napatanong kayo ngayon, paano namin malaman kung noise cancelling na siya? So, well, hindi ko alam kung paano ano yung gagawin ko para makita nyo na noise cancelling talaga siya. But then, based sa experience ko, while conducting online classes, diba, dun kasi sa ano namin sa classroom, dun sa AC yung tawag ng classroom namin sa 5 and Talk, may parang bar doon, so madidetect niya kung may noise, diba, may noise sa labas. So doon malalaman namin kung may noises sa surroundings, ganon, may noise sa surroundings. So, minsan yung mga bata dito sa kung saan ako nagpupa or nagre-rent, minsan naglalaro sila, but then so far hindi naman niya madedetect yung noise sa labas. So ganun lang. So I am satisfied sa product na ito and I'm still using it until masira. So, sana naman hindi masira, diba? So, yan lang. So, thank you for watching. So, that's it. Thank you for watching and see you in my next video. Bye-bye! Bye!